Tik 2 tayo, Tik 2. Mga kawaray, pasensya na po yung una kong live na ano, na bigla na loading. Ay, putik. Wala pala akong nasit dito. Ano yon? Ano po yon, Kuya Mark dyan? Ano po yon? Ano po yon, Kuya? No? Ba't ang kami? TikTok, ampun dia. Shout out mo dali. Shout out sila. Hello. Hello. Hindi niya mo na. Itong bata ko man. Nakikot ng bibijoy ko. Napapapansin na naman sa live. Ang aking baby boy. Nagilikot-likot. Ayan, ikot-ikot. Nag-loading man ang imo sa'yo. Ano sa'yo? Kain po tayo mga kamaray. Kain muna ako. Nag-take 2 po ako kasi ano, nagkaroon ng ano, nag-loading. Kain po. Alam. Sige. Tapos, Bobby. Ay! Mukhang big time ka na tol ah. Ay! Shout out tol. Mega love shout out kay Pobreng Worker. Napakapugi kong bigan. Kain tol. Pasyal ka pala dito tol sa bahay tol. Pag hindi ka busy, libre kita sa inom. Kain. Big time ang potik. Tol, di pa naayos yung ano ko, nagkaroon ng problema. Perahin na. Wala nga tayo may ibibigay na pera eh. Hindi nga tayo magagawa ng content na hi, LMRB Mix Vlog, mega love shout out. Ano umiyak na? Live si Papa. Ay, sabi ni, ano, LMRB Mix Vlog, hello po host, thumbs up down. Thank you po. Tol Gilbert Mix Vlog, anyari tol? Ay, nag-ulit ako, take to. Iwan ko doon ng nag-loading bigla. Ganda ng bahay mo tol ah. Hindi naman akin to. Nangupahan lang tol, lumipat na kami nung dati namin tinitirahan. Makain ako na. Ganyan na ginagawa niya. Ito balik ko ba eh. Chat out mo muna sa dadali. Sige, ano, Pobreng Worker. Dali, chat out mo si Pobreng Worker. Tol Gilbert, andyan si, ano, Pobreng Worker. Napapasyal. Salamat po sa 4 na nandyan na nanonood at sa 3 thumbs up. Wait lang, pin ko lang po ano, ito Pobreng Worker. Wait lang na.
Tipin lang natin si... Ano ba? Paano naman mag-ano ito eh. Dami na pala may ano. Tapos ka na kumain, ate ko. Sabi ni Tol Gilbert. Okay lang to. Ay, ito si ano, Liz P. Vlog. Mega love shoutout po. Bigyan kitang jacket. Yan, may ano na po kayo, may jacket na po kayo. Marami na pala nag-comment. Hinihintay ko lang na umakyat. Ang dami na pala sa baba. Wait lang guys. Danville Pulayan, mega love shoutout. Good evening po. Good evening din po. Bigyan kitang jacket. Wait lang guys, medyo marami na pala to. Magtira ka ng kanin. Marmara. Gilbert Mix Vlog, Tol. Pobreng worker. Gusto na channel mo. Miss you, Tol, Gilbert. Sabi ni Pobreng worker. Banji Mix Vlog. Mega love shoutout. Wait lang, kana ako ah. Kain tayo. Sabi ni Banji Mix Vlog, Sis Ella. Salamat po sa 5 nanonood, sa 5 3 thumbs up. Meron yan. Loading. Ang bago na to? Mm. Sabi ni Tol Gilbert, mahal ko. Sabi ni, salamat po sa 4. Natamsak. Wait lang po ha. Kumakain po kasi ako. Tamsak ng Tol. Thank you very much, Banji Mix Vlog. Gusto mo na? Kasi na yung baso mo. Uy, biglang 7 ang nanonood. Oh. Salamat po sa 7 nanonood dyan. Oh. Wow, sino mahal ni Tol Gilbert? Yan si Ito, Banji ano Mix yan, Vlog, Tol. Mineral tong nasa... SP Vlog, thank you po. Salamat po sa pagpasyal po. Salamat po sa kaway-kaway. Hello po. Kain po tayo. Kumakain ba kayo nito? Sis Banji, mega love shout out po, sabi ni Ella Marvin Musban. Pobreng worker, mahal ka na pala. Tol ni Gilbert. Hindi Tol, si ano, Banji Mix Vlog. Magano yan silang dalawa. May something dalawa na yan. Pasyalan mo yung mga Tol. Tol, pobreng worker si Banji Mix Vlog. Tsaka si Ella Marvin Mix Vlog. Nabibigyan kanya ng mga ano, bagong kaibigan, subscriber. Danville, Pulayan, mega love shoutout dito sa tindahan habang nakatyon sa you. Thank you po, salamat po sa pagpasyal. Danville's Pulayan. Ay, salamat po sa 8 nanonood. Dumami bigla ah. Ella Marvin Mix Vlogs, sana all kumakain na ako. Oy, sabi. Kumakain na, mamamatay na sa gutom. Hindi pa kayo kumain, Tol Ella Marvin. Kumain ka na para may lakas ka sa paggagawin mo. Ganun ba sana all may mahal? Miss you Tol, mahal ko. Ay, miss you to mahal ko sana. Saan ka? Tol pobreng worker. Sabay tawa si Tol Gilbert. Banji Mix Vlog, Sis Ella, saan ka na si sabi mo? Wait lang guys, kakain na ako. Yan lang kayo. Asa naman? Loading pa rin? Andun naka-play sa hagdan. Ang galing mo talaga. Tinataob. Siplat na naman. Maya balik yan. Mautak at yung bata ka. Wonder ba? Andar na? Ano andar mo? Mahulog ka na? Mar, ano to Mar?
Oh no, nahulog ka. Marlo, kunin mo kasi Mark yan. Upuan mo kasi lahat. Wala mo ng angkitan. Hindi ko na dyan ha. Tsakain mo na si Papa. Ay, mag-host muna yung anak ko. Mga kawarayan. Anak ko. Ba't di ka makita na? Nahulog ka ha. Yan, tol, pobreng worker. Kaya ka na nilang papag-graduatein yan. Kunti na lang, di ba yung kailangan mo sa ano mo? Sa subscriber mo, tol. Guys, yung hindi pa nakasubscribe kay pobreng worker, pasyalan natin para ma-inspire lalo to mag-vlog ulit. Kasi tinatamad to eh. Si pobreng worker. Minsan lang mag-upload ng kanyang YT. Mapag-graduate mo na si pobreng worker, konti na lang. Oh. Nasa puso mo na ako mahal, sana all. Ang lusog ni Kuya. Oh, malusog talaga yan si ano. Yan oh, yung ano namin, pamangkin ng asawa ko. Di ate, sa ating baka hindi makahinga. Banji Mix Vlog, di na ako nag-upload. Okay lang yan tol, at least madagdagan lang subscriber mo. Sis Banji, sabi ni Ella Marby. Upload po. Nag-inom pa yata si sis ko, ha? Nag-inom po yata si sis ko, si Habi. Nag-inom ba ito si Borda Vlog? Haha, tawa. Sabay tawa si Tol Gilbert. Banji, isa ko muna sila. Sabi ni pobreng worker, kumusta na sa GC nyo, Tol? Ay, di na rin gaano ako, Tol, mag-update doon. Diyan sa GC ni nila Tol Gilbert, siya ni Banji. Diyan ako nag-update. Doon sa isa, madalang na lang. Gagawin mo dito. Sabi ni Tol Gilbert, wait lang, silipin ko nga. Labas. Mahal naman sila, sis ko, mag-inom sila hanggang gusto nila. Sabi ni Ella Marmy. Nasing na ba si Tol Gilbert, si Tol Borda Vlog? Sabi ni Tol Gilbert Mix Vlog, mahal ko, alam mo na rin pala ang giatay dyan. Aha. Tinuturuan mo kasi Tol eh. Maro. Hindi pa yan to, hindi pa monetize si Tol Gilbert. Minsan na lang din mag-upload yan, minsan na lang din mag-live. Hindi pa host. Sabi ni Banji Mix Vlog, siyempre para din yun ako benta. Para hindi nyo ako ibenta sa parang ganun. Sabi ni Banji Mix Vlog, Gilbert Mix Vlog, okay lang tol, hanap ka ng Ma'am Helen mo doon. Sana all. Sana all, di nga nagtatanong na yun. Puro kasama mo. Plano yun eh. Ikaw tol, pobreng worker, hinanap ni Ma'am Helen. Shout out kay Ma'am Helen. Madam Helen, shout out po, nandito kami nila pobreng worker. Anong kain mo? Ang sarap ng ano yung ng tayo, no? Kulang na. Wala akong sako dito, mahal. Garbage bag meron dito. Sana all hinahanap. Saka hindi ganong maalat. Tol Gilbert lang hinahanap nun. Wala ko kasi kanina. Ako ba, awit? Hindi yan, tol. Mga lumasan. Hindi na nga rin ako ganong pinapansin nun eh.
Iwan ko may sama ng loob yata eh. Eh di ikaw, pansinin kita. Naku, kung ano yun yan. Guys, huwag kayo maingay guys. Kasi yung asawa ko, andun sa kabila, ako lang dito. Alam mo naman, na magchichicks kami ni paring ma. Ha? Huwag lang kayo maingay. Huwag ko maingay, wala yung asawa namin dito. Wala yung mga asawa namin dito. Anak ng pating. Lag, shout out, mega love shout out. Yahoo, what's up? Kaya, nakakaganito kami. Shout out nga pala sa mga babae ni paring Mark. Inom ka. Gago. Babae, awit. Awit tol, may tutok. Tutok na, ano sabi niya, ano? Tutok na tutok sa camera. Sabi niya, ano, pobreng worker. Kilala mo to, tol? Yeah. Pobreng worker, kilala mo yan? Di ba nakita mo na yan? Awit, sabi niya, awit. Awit tol, wag itutok sa camera. Sis Ella, saan yun na si, ano, Impacta. Gago, ang puti. Sabi ni Mia Australia, kabayan Mia Australia, tagpira iton nga nga CP di daha kabayan. Tagpira ba? Magkano ba yung CP dito? Baka ba yung cellphone mo? 8,000. Pero may mura, may tag 3,000. May mura, ano, kabayan, Mia Australia, kabayan. Mayroon pa murang mga cellphone, may 3,000, Cherry Mobile. Danbel, Pulayan. Host, dati akong pagalagala, kaya lang tigil-tigil kasi yung nasisira CP ko. Tapos ngayon, ikaw, nabuksan ko. Okay. Thank you, Danbel, Pulayan. Maraming salamat. Iwan ko sis, Banji kung nasaan si Impacta. Gaga po. Oh, kilala ko yan tol. Sabi nga ni Pobre. Samuel B. Mix Vlog, mega love shoutout. Hello po sa lahat nandito. Banji Mix Vlog, kapatid, anak, nagpating Samuel. Gagi ako. Magkagulo. Mga babaero pala kamo. Hindi daw mga kabayan. Ay, dire. Joke lang yun. Palabiro talaga yun. Mia Australia, kabayan Mia Australia. Hindi po. Hindi namin ginagawa yun. Hindi ko namin ginagawa yun. Pag hindi nakatingin Pag mo hindi sa nakatingin yung mga asawa namin, so... Shout out yaw sa mga babae rin dyan, ha? Sinsya na kayo ha. Palabiro talaga yun. Lagi nasa vlog ko yun. Mga kalokohan yun. Sila tuking na hindi naman kumalubog yung nato. Hindi po kami babayero ng Mia Australia. Biro-biro lang po namin. Samuel B. Mix Vlog. Haha, kapatid ni Banji Mix Vlog. Elamar B. Mix Vlog. Host, nandito lang CP ko. Nakabukas. Wala na akong lakas na mag-comment. Gutom na ako. Kumain ka muna, tol. Elamar B. Mix Vlog. Ninong Sam. May gamay glove shop po. Banji Mix Vlog. Sis Ella. Kain ka muna. Sabi ni Banji. Samuel B. Mix Vlog. He had a long time no see. Diri ito hira babaero, lalakiro la. Loro man niya. Yan, pobreng worker. Waray din yan, Mia Australia. Kabayan Mia Australia. Yan, si pobreng worker. Ano po yan? Kaibigan ko yan. Alam mo, Big Vlog ni Nong Sam. Hey, sabay tawa. Danbel Palaya. Host, basti bungi babaero. Pag basta bungi daw babaero. Waray gift bala ini. Shout out sa mga kawarayan dida. Mga vlogger na kita lahat. Natanan. Banji, sabay tawa. Mia Australia. Tatagang ta ikahin iparaltin nga si ay o karawad man ano kabayan Mia Australia. O si tol pobreng worker kasi puro babae ang hinahanap. Tinatamad sa mag-whitey. Hindi naman tol, talagang ganyan talaga yan. Tol Sam, what's up?
Kung maganda ang views niyan, ginaganahan yan siya. Kaya nga ako kakain. Medyo marami kayo dyan. Kaya no sa inyo. Makikita nyo yung subo kong konti lang. Wait lang guys ha. Di, comment lang kayo dyan. Babasahin natin hanggat makakaya natin basahin. Ma'am Miao Australia. Sabi ni Ma'am Miao Australia, tatagang ta, ikaw hin, iparaltin nga sipi. Damon salamat po, kabayan Miao Australia sa blessing mong ibibigay sa akin. Maraming salamat po. Tol Gilbert, di na ako babaero, lalakero lang. Siya na all. Tol Gilbert, jackpot ka yata ngayon ah. Bakit nangisda ba si Tol Gilbert? Silent viewers, what's up? Sabi ni Gilbert, Mix Vlog. Host, kumain ka muna, hindi pwedeng hintayin kapag kain. Bantayan namin ang live mo. O sige Tol, pasensya na kayo ah. Kaya munang bahala dyan ni Tol Gilbert siya si Covering Worker. Tol Covering Worker, magbaba ka ng bahay mo para pasyalan ka naman ng mga ano natin dyan, mga viewers. Lalo na si Ma'am Miao Australia, kabayan Miao Australia, mabait yan. Solid yan Tol. Yan ang nagpaano sa akin, nagbigay sa akin ng $5. Siya yan si Banji Mix Vlog. Na monetize ako nang meron akong ads. Yan si Ma'am Miao Australia at si Tol Gilbert, siya lang Banji Mix Vlog yan ang nagbigay sa akin para makuha ko yung $10. $5 yung binigay ni Ma'am Miao Australia, magkano rin dito sa Pilipinas yun, malaking bagay yun, $250. Diyan muna kayo, kakain na. Ikaw muna Mike. Ikaw naman, tatawin yung Bisaya. Ano? Basahin mo. Yan, galang. Yung ka lang ba? Makain ka naman eh. Naka. Tol Gilbert, awit ako sa'yo. Tol Sam, giyata yung gita ang sakto lang. Sakto lang, pambayad sa 2 litrong gasolina. Nagdagat ko pala, Tol. Mahal ba kay iba nakita mo ako? Manako. May virus pa naman to. May virus. Tol vlogger laban lang kasi. Tol vlogger laban lang kasi, tampuro ko kasi. Sabay tawan yan. Sabi ni Covering Worker, Ma'am Miao Australia, taga-diin ka. Sabi ni Tol Gilbert. Tol Gilbert, Covering Worker pala, piska. Timbanana. Banji, hello. Samuel B. Mix Vlog ha, wala kaya ka klaseng bukas ka, bawi ka 3 AM, punta ka na dito sa pilahan. Sino nagtampurorot, Tol Gilbert? Mahal ko ang bait ko at sa'yo lang ako laging nakatingin sa all. Ano tinitignan mo, Tol? Yung picture? Yung tumalon na naman si Ella, Ate Ella. Okay lang yun. Napapasya lang yun. Andyan lang yan. Biglang babalik na lang yan. Lolo Gerbet, andito lang ako. Wala na akong lakas mag-comment. Di pa tapos sa work. Yan lang kayo, kain lang ako. Di ba sa Saudi yan? Yun lang. Si, Hindi ba yun? hindi, sila Ella Marby. Sana yan. Malon, ang tawag ka. Kilala ka niya ni si Covering Worker? Kung pumunta siya nag-inom? Kilala mo yun, Tol?
Si Marlon? Yun, yung uminom silang tuba. Oo, kilala. Kababalik lang yan tol dito, covering worker. Mga ilang linggo pa lang din. Buwan na ba? Linggo lang. Linggo lang pala. Kasi kalilipat lang namin, mag-isang buwan pa lang kami dito sa ano, July 6. Itong ano, tinitirahan namin yan. We, Ate Ella, Ella ko, pag sure, oy, gutom ba talaga or may something? Baka away sila ni ano, Talborda Mix Vlog. Bagal-bagal. Ano yung narap ko dyan? May tinatawag dito pala. Wala na, dos na maliit. Okay, interest. Kain. Mga tolhos ah. Nasaway ka Lolo Gilbert, di pa ako tapos nagplancha. Extreme stranded naman kasi sa dot-dot. Pasensya na tol, Ella Marby ah. Nabisi ka sa pagdudot sa akin. Yun na, gawin mo na po ang ano mo. Trabaho mo para matapos mo. Dito lang tol sa ano tol. Tol Gulgul sa may unang sa may court, unang kanto, di ba alam mo yan? Hindi na kami doon sa pangatlong kanto. Dito na sa unang kanto. Pag nagpasyal ka, sabihin mo lang sa akin. Gutom na yan si Ihada Ella, wala pa yatang pananghalian. Kumain ka muna tol, Ella Marby. Oo, nun yung Sam, gutom na ako, wala pa almusal, wala pang tanghalian. Oh, patay tayo dyan. Tara dyan, doon na tayo sa bayan. Ayaw nga, mamaya na. Iyak na lang yan. Tumawag ka na ba tol, Ella Marby Mix Vlog? Tara dyan. Mamaya na nga daw si Diba, Deng? Mamaya na ikaw uwi. Diba, Deng? Wala ko, Ella, wag ka na Diba, Deng? magplancha. Mamaya ka na uwi. Mangusot din. Mangusot din yan. Lato-lato. Kaya pwede sa'yo. Asan na? Lato-lato mo. Wait lang guys. Maliit. Asan na yung lato-lato mo maliit? Ha? Hindi, yan. Yan, maliit. Yan, yan. Yan, kapatid. Mamay no? Mahulog yan. Sige, sige. Ayun na, ang pulbos dyan. Yan, ayun na, ang pulbos dyan. Ito ang pulbos. Pulbos? Ay, boss. Hindi ka ba nagdito? Ay, hindi ka ba nagdito? Ha? Kaya Mark, oh! Ayan, bigyan natin sila ng ano. Ha, ha. Ha. Wala. Magigyan mo. Huwag ka dyan din. Bawal bata dyan din. Hoy Lola Ella, wala po akong sinabi na nag-away kayo ni si host nagsabi nun. Ding, i-connecting. Lobat na ako. Kuya, nausap tayo mo yan. Yung asawa ng kapatid ko. Delbert Mix Vlog. Wag na nga ako. Ha, sabi ito. Opo, nagsahod na.
Boss, magkano yung sinahod mo tol, ano? Kay Marby. Next vlog. Congrats, sumahod ka pala. Ah, pala ng sakla. Ah, Yung yung hinahanap ko. Guys, mag-ayuda tayo guys para hindi doon kayo ka na, Jera. ano dyan, magsawa. Ito kay Mia Australia muna po tayo kasi kanina naputol eh. Tagalin ha. Wait lang po. Charge ko lang yung aking cellphone. Lobat. Salamat po sa 7 mga viewers natin dyan na nandyan nanonood. Maraming salamat po. Mega love shoutout po sa inyo. Kasi cellphone ko po kasi mga sira na eh. Kaya yung ikong cellphone nito guys. Ito yung isang cellphone ng asawa ko. Yan mga kawaray. Wasak. Pinaanan ng ano ngayon. Ayaw, mama. Ayaw. Wasak. Ayaw. Pati isang itong ginagamit ko, wasak din. Hindi man mapaayos kasi kulang tayong budget niyan kasi ang puhunan niya naman. Pag inuna natin kasi itong cellphone na to, wala tayong magagamit pang puhunan sa ating pagtitinda. Yan guys, sure. Kaya di na ito gumagana, nabagsak. Kay Mia Australia muna tayo guys ha. Yan, ito po sa kanya muna ulit. Boss, wala sa mood ngayon ang makipag-biruan si Lola Ella kasi may nag-away. Hayaman nila siya tol, baka pagod lang kasi yan. Punta ako dyan tol. Punta ako dyan tol sa inyo, basta magtibag. Ano? May tuba. Tuba ata tol, ano? Tuba. Oo, tuba nga. May tuba. Wala nang tuba tol. Nung nakaraan, nung naligo kami sa ano, Kanyakan, meron ako nung, tsaka sa, hindi nga kita naayos, sinsya ka na. Gilbert Mix Vlog tol, Sam. Sabi niya, sa iyo pa rin Ma'am Mia Australia, kabayan Mia Australia, may gamit siya tol po. Yung si Kuya. Banji, sabay tao si Banji. Oh. Pagod lang yan si Tol Ella Marvy, Tol Gilbert, ganun lang talaga yun. Lahat naman tayo eh. Pag pagod, mahirap. Gilbert Mix Vlog, mahal ko, sabay kaway. Ipin ko lang po yung ano. Yung ano ako kasi ba may maano na naman. Oh, tiga din ikaw. Tiga yung mo si Kuya. Ayan si Sam Melby Mix Vlog nagbaba ng ano host pa-views. Sige, wait lang ha. Unahan muna natin to. Si Ma'am Mia Australia guys. Kaya sa kanya muna. Pasyalan natin yan tol sa Melby. Sunod kita rito para ano. Tapos mamaya si Pobring Worker dyan si Ma'am Ella Marby Mix Vlog. Mamaya pa naman ako mag-out sa aking live. Kasi kung dalawa cellphone nito, tag-isa sana. Nabilis sana ng karaan, ganun yung ginagawa ko eh. Daming request nito lah. Pobreng vlogger sa iyo, host ah. Wala yan, ganyan lang talaga maglambing yan. Ano lang yan? Mahal, hayaan mo si Silent ayaw mag-ingay. Sa Melby Mix Vlog, pasya lang ko yan si Mia Australia. Layo niyan tol, sa Melby Mix Vlog. Pasyalan mo pala yung ano niya, bahay niya, sorry. Na ano tayo dun blanco Host, si Lolo Gilbert, wag mo papansin yan kasi ano yan, nagtatalo na kayo, biruan lang. Biruan lang ba to? Kasi kung biruan lang to guys, biruan lang to ha. Banji Mix Vlog, mega sabay tawa oh. Kay Ma'am Mia Australia pa rin po.
Oh. Oh. Di pa kasi kami kantahan ni Latol Mark Waray TV. O nga tol eh. Pagpasyal mo dito, pwede na tayong kantahan. Gusto la Ella, kapansin ba ako? Or may something lang talaga. Bakit vlogger lagi sinasabi mo sa akin pangalan Tol Gilbert? Mahal, umayos ka dyan ha. Isa ako kita dyan. Ingay mo. Lasing yata si Tol Gilbert eh. Banji Mix Vlog, sabay tawa. Gilbert Mix Vlog. Sige po, mahal ko. Anong something dyan, Lolo Gilbert? Ayusin mo, baka isa ko kita dyan sa kapansin ka. Tayo pa rin to sa MLB Mix Vlog. Tayo pa rin to. Sabay dila. Salamat po sa 6 na viewers at saka sa 7 thumbs up. Thank you very much po. Maraming salamat sa inyo. Sali ka ng buhok mo ng init. Yan ang cellphone ko. Natatapos lang kami kabayan Mia Australia. Madam Mia Australia, maraming salamat po. Ayan, sunod sa akin, pagbalangit ako. Ganun sa dalawa. Host, nandikitan na ako kaya ni Mia Australia. Nagbakas ako sa incoming premiere niya. Babalikan ka niyan, tol. Kaya, minsan. May balak nga siyang bigyan ako ng ano eh. Sponsoran niya ata ako sa cellphone. Kaya naman. Malakasan! Pag mga waray good, mga buutan ito. Ayaw ko lang si Pobreng Worker. Ayusin na. Pobreng Worker, ito pala kay ano. Ayusin ko na ito. Sa Melby pa rin ta. Pasensya nyo yung cellphone ko malabo. Narkoy. Uy. Hindi, siya lang. Hindi. Isusunod kita kay mama. Ayun ko rin tubusan ko nga. Matulog ka na. Salamat, tol. Pabalikan ka niyan, tol, ni Ma'am Mia Australia. Baka naka-live kasi siya eh. Okay ka na, dali. Minsan nagla-live yan. Dali. Tayo pa rin sa Melby Mix Vlog. Nak, Banji Mix Vlog, kapatid Sam, ilan ng WH mo? Huwag kang umakyat. Ba mahulog ito. Salamat po sa 8 thumbs up at saka sa 6 na ano. LMR Mix Vlog, kaya pala napapansin si Lolo Gilbert kasi nakainom. Hoy, matulog ka na Lolo Gilbert, wag ka nang maingay dyan. Baka gusto mo itaklob. Talbong. Taklob siguro. Ano pa ng puso na? Lato. Nandun na di ba? Cellphone ito. Mahal, hindi ba tapos yung sabi ni isang buti lang? Kaya naman pala, nakainom pala ito. Nakainom pala si Tol Gilbert eh. Tol, siyang shot dyan para sa tagumpay. Tol, Pobreng Worker, itagay na daw, sabi ni Tol Gilbert Mix Vlog. Nakailan na Tol Gilbert Mix Vlog? Ilan tagay na ba yan? Ay, Samuel B. Mix Vlog pa rin, Tol Gilbert. Di na ako umiinom. Pirahin mo na lang. Pirahin mo na naman.
Marami ka na siguro pera, tol. Ito si Tol, pobreng worker, ano yan, magaling yan sa billiard. Ano yan, hari ng bilyaran yan. Mahal. Oo, isang butil lang ito. Ito, kunti na lang po. Sabi ni Galber Mix Vlog. Kaunti pa lang kapatid na Banji. Malayo pa ang aking lalakbayin. Live ka lang, Tol. Kailan mo Mix Vlog host, itab Oh. Tanggong sundaga. Si Lolo Gilbert, papansin masyado. Hayaan mo na lang, Tol, ilang Marvin Mix Vlog. May pobreng worker naman tayo, guys. At susunod natin si Madam Ella Marvin Mix Vlog. Kaya Tol, pobreng worker naman. Wala tatang wala siyang Tol, pobreng worker sa'yo. Boss, kapatid Sam, play ko kayo ni Mahal para mabilis. Yan. Kasi may ano na yan si Banji Mix Vlog, monetize na yan. Kaya pwede na tayo dyan magpa-member. Ay, lasing na yata si Gilbert. Namamaga na yata ang ugat sa uno. Namaga na yata ang ugat sa noo. Tol Sam, kakampi ba kita? Tinalaglag ka ba, Tol? Kay Sam, kay pobreng worker. Yung nag-meet sila nila, Idol Kanoto, tsaka si Idol Japper Sniper. Playing natin, guys. Pang 38 akong thumbs up. Tol, play lang natin. Medyo mahaba 19 minutes. Outside di Colombo yan paglasing. Yari ka dyan, Tol Gilbert. Kay Banji Mix Vlog. Ninong Sam, wag mo na yung kampihan. Si Lolo Gilbert, papansin yan. Masyado. Magtatalo na sila. Huwag kayo magtalo. Wala na si Mami Australia. Baka busy. Mami Australia, andyan ka pa, ma. Gusto ka na kumain doy? Ha? Oo, ganyan. Mardian, huwag ka dyan kayo madumi. Tumayo ka. Daya pa dyan, dali. Ano yan, Tol? Yung alin, Tol? Hindi, yung mo, yung video mo. Ito. Ito, nakita mo ba? Mo nga. Kita mo? Pilinik ko lang yung video mo para madagdag ba ang views. Dagdag din WH yan pag pa-upload natin. Medyo mahaba lang. 19 minutes. Kaya susunod ko dito si Ma'am Ella Marvin Mix Vlog. Kasi nauna natin dito sila, Tol Gilbert Kasi si Tol Banji, Mami Australia. Mahal Gilbert, I love you, sabi ni Banji Mix Vlog. Kumusta na kaya yung yung GC natin kay Ma'am Helen? Kumusta na kaya si Ma'am Helen? Muni ka na, kapatid Banji. Buti ka pa, kapatid. Salamat kung ganun, kapatid, kung i-play mo video namin. Monetize na yan, Tol. Summer busy, Banji Mix Vlog, nakita ko yan sa niya. Sa niya dun sa community. Pag-post siya sa community. Meron na nga nagpa-member. Pag nag-live to, kailan ka ba Tol Banji Mix Vlog mag-live ulit? Para makapag-member naman ako sa'yo. Yan mo namang makakaya ko kasi wala tayong gano'n Sana all may I love you. Kung nagtagal ka sa sa GC, marami ka ng nagkajowa ka na, Tol. Pobreng worker. Kapatid, abangan ang grand live.
Kailan yun Banji Mix Vlog yung live mo? Live mo yun, mag-iisang oras na tayo. Nak, mahulog ka dyan, nak, ha? Ha? Mahulog ikaw, ha? Nak, dyan. Mahulog ikaw. Sana kung hindi ka suko sa pilay-pilay. Pobreng worker, wala bang minaan? Pobreng worker, wala ba na mamaritis sa'yo? Ay, wala. Out na ako, tol. Lubad na ako. Salamat at salamat sa lahat ng mga nandito. Thank you din, tol, pobreng worker. Pag ano, tol, chat mo lang ako, ha. Pasyal ka dito. Ano tayo? Jamming. Hanap pa ako ng amo ko. Tol, bago yun. Sige, tol, Banji Mix Vlog. Salamat po sa 8 thumbs up at saka sa 4 na nandyan. Banji Mix Vlog, wala na akong update sa kanila simula nung tumigil ako mag-vlog. Minsan nakakasige mag-upload yan si Tol Pobreng Worker. Ano ba yun, nak? Ba't nasa likod ka? Hawak ka. Red time. Bubot na yan sa picture. Yung cellphone mo? Yan, ilang percent na lang yan. 10%. Tol, Gilbert, sa'yo pa rin to, ah. Charge ko lang. Si Marlo. Iris. Mark, yan, huwag mo ano yun yan. Akin na yan, gagamitin niyo pa ako. Tulig. Anak ko, yung kulit eh. Okay kaya pala. Okay kaya pala. Tol, saan yung anak mo? Sa tingin daw. Ito, oh. Si, ano, Kayatots. Kayatots to eh. Si Kayatots ni Papa. Yan. Ito ang bibi ko. Yan, tol, Banji Mix Vlog. Oh. Shout out mo dali. Hello po. Hello po. Abo. Yan, oh. Anak ba yan? Si Payatotot. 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 Bye guys. Lubat na talaga ako. See you soon. Thank you, Tol Gilbert. Tol Pobreng Worker. Maraming salamat sa pagpasyal. Thank you very much. I love you, I love you. Ingat ka dyan. Sana'y malagdagan ang iyong subscriber. Hindi ka nag-update, Tol Pobreng Worker, sa Facebook mo? Maganda rin sa Facebook, ah. Kaya nga nagpa-upload ako dun sa Reels, eh. Malay natin. Mauna pa yung Facebook kaysa sa yung YT na yan. Saan ka naman? Kaya mo dali si Ate Banji. Dali. Hello po.
Panji Mix Vlog. Ako po si Mark Jan Ala Silvano. Ang batang makulit na shoutout. Wah. Wah. Ano? Sabi, ano na, 50, ano na tayo, minutes. 50 minutes na tayo guys na mag 1 hour na rin. Salamat sa inyong lahat sa nanood at pasyal sa aking live. Thank you very much. Kay Mia Australia, ma'am. Kabayan Mia Australia, thank you po sa sa sinasabi niyo sa akin na blessing. Thank you very much. Oh, maliit pa to. 2 years old and ilan na to months? Ilan months na to ang bata na to? 6 ano? Noted tol. Thank you tol. Tol Banji Mix Vlog. Si kaya to eh. Madalas to mapilay-pilay eh. Kapilay-pilay kayo. Sulit. Masyadong malikot. Salamat po sa 4 na nandyan. Nanonood. Mia Australia, mega love shoutout po. Maraming salamat po sa pagpa-member. Nine 22 na pala. Okay. Ma'am Mia Australia, nagpasyal dyan si Sam Melby. Nagbakas yata sa iyo. Pasilip na lang po kabayan ni Australia. Nak, mano ka dyan ha? Hindi po kayo nag-live ngayon? Natutulog na po ako, kabayan. Good night po sa inyong lahat. Sige po, Ma'am Mia Australia. Thank you very much po. Salamat po sa pagpasyal. Sige po, good night po. Thank you very much. Uy. Sabi ni Banji Mix Vlog, malapit na din ako mamuni sa FB tol. Konting post pa. Mabuti naman tol ako, wala pa, matagal pa. Ewan ko kung ano. 11 PM na po dito sa Australia. Ganun po ba? Hindi po ako nag-live 11:22 PM na dito sa Australia. Sige po kabayan. Mga turog na kamo. Damon salamat po. Uy, huwag mo ganyan. Napamautog na naman ulo mo. Kay simento yan. Thank you po. Maraming thank you. Ingat po kayo dyan sa Australia. Thank you po kabayan. Thank you very much mo. Pinagabi mo. Dito alas 9 pa lang, dyan alas 11 na pa. Mag-alas 12 na. Thank you Ma'am Mia, kabayan Mia Australia. Maraming salamat po. Salamat po sa suporta mo sa akin. Kasi nandyan lagi kayo sa aking live kahit minsan lang ako mag-live. Sabi ni Tol Gilbert, I love you to all, mahal ko Banji Mix Vlog. Kasi baka mauntok ikaw anak. Sabi ni Tol Gilbert Mix Vlog, I love you daw Banji, sabi ni Tol Gilbert. Kasi ba mauntok ikaw, simento yan eh. Ano naman ulo mo? Lit mo. Hi ka. Hi mo si Ma'am Kabayan Mia Australia. Hi mo dili. Hello po. Hi mo dili. Hello po. Ako po si Mark Jan. Ang makulit na anak mo, right? Hello. Kulit. Bugoy-goy. Bumibigat na to, no? Buyag-buyag. Kain lang ng kain, anak.
Paradaan kita hini paralit ni mo sipi bago mag Christmas. Sige po, thank you po Ma'am Mia Estrella. Maraming salamat po. Thank you po. Malaking blessing po yun, ma'am. Baka lang nanggamin tayo nito, host. Hindi yan, tol. Red Rose po ang iniinom mo, hindi naman ano. Hindi ka lalanggamin yan. Ma'am Mia Estrella, thank you po. Ma'am Kabayan Mia Estrella, maraming salamat po sa screen set. Thank you very much po, Ma'am Mia Estrella sa I'm back, host. Thank you, Ella Marvin Vlog. 1 hour lang po ako, mag-out na rin po ako maya-maya. Ay, magtinda pa ako bukas. Mais pa rin paninda ko. Baka magkabulok-bulok. Natapos na yan kaya, no? Kaya ito, bubreng worker. Clinic ko lang. Sunod natin si Ella Marvin Mix Vlog. Sa Sam, tapos na si Sam eh. Oh, paamo na. Ano ba yan? Says Ella, kumain ka na ba? Oo nga naman pala. Kumain ka na ba? Ella Marvin Mix Vlog, kumain ka na? Para may energy. Nakailang buti na kayo tol. Sabi ni Sam Marvin. Ella Marvin Mix Vlog. Hindi pa sis. Oh, di pa ako tapos mag-plancha. Ang dami naman ata ma'am. Ella Marvin Mix Vlog. Ginagawa mo dyan. Mahal ko hindi ako nakainom. Hindi nakainom lang ako pero hindi lasing. Mabuting hindi lasing. Aba, kain ka na muna, hayaan ang trabaho, kain muna. So, sis, sabi ni Banji Mix Vlog. Oo nga naman, kumain ka muna tol, Ella Marvin, mahirap magkasakit. Tsaka yung pinost mo dun sa Facebook mo, yung anak mo, malaki na pala, no? Mamalis kasi kami, host. New Year dito kasi naghanap pera ganun ba? New Year dyan? Saan bang lugar yan? Ella Marvin Mix Vlog. Salamat po sa 7 nandito at sa 8 nag-thumbs up. Host, malaki na anak ko. Malaki pa sa akin. Oo nga, nakita ko sa ano mo, sa ano ba yung tawag mo? Sa Facebook mo. Sa Quit Host. Dyan din pala yung kumare natin, di mo, May? Ay, kumare ko pala. Si ano? Umuwi na ako. Si Ella? Si Ella, tuloy. Si pangalan? Yung pangalan nun? Stella pala. Stella. Kuwait host. Malaki kasi ang Kuwait. Yate ito si Tol Sam. Hindi ko nga akampi or kaaway. Hindi yan tol. Binibiro ka lang yan. Ako tumatawa pa si Samuel Bunix mo. Host ako Ella ha? Ella Marvin. Salamat po sa 7. Minsan na lang ako mag-live. Nakatanggap ako ng ganitong mga viewers. Na solid. Yan. May 7 viewers tayo. Kahit hindi tayo ganong update sa ating YouTube. Ella Marvin Mix Vlog. Ninong Sam, wag mo kaming kampihan si Lolo Gilbert. Italbong ta sa daga. Ay, pakain ba yun? Kasi salitang Bicol ata to, di ba? Italbong tayan sa daga. Ano yun? Tol Ella Marvin, pakain ba? Pagkain din ko ganun yata. Talbong. Italbong ta sa ayan sa daga. Hindi ka ba matulog mo? Ano yun? No, wag mong gagalawin. Tama na. Kulit.
Yeah. Ay, skuday na bata. Oh, ang bibi kong makulit. Ah, ang bibi kong makulit. Haha, ihada, isa ko natin. Ihasa ko na yung si Tol Gilbert. Yari ka, Tol Gilbert kay Banji. Mapagalitan ka nun. Ano ba yun, ah? Ano ba yun? Akit ka? Tol Sam Italbong daw. Ako ng buhay ni Lola Ella. Ano yun? Ano ba yun? Saan ba? Ah, bubuhatin kita ganyan. Ganyan. Oh, gusto lagi. Gusto lagi. Hi mo muna sila dali. Hi mo muna yung mga tito natin dyan sa mga viewers ni Papa dali. Dali, hi mo muna sila. Hello guys. Hello guys. Welcome my vlog. Dali sabi Hello, mo. vlog. Sabi mo dali. Di ba ganun ka nung pag nag-vlog si Papa, lagi ka nandun? Sabi mo, hello guys. Ako ang tutuloy ng vlog ni Papa. Kasi si Papa ay nantok na. Uy, si Lolo Gilbert. Italbong taka sa daga. At sobra ka sa papansin. Nangyari sa inyo. Kaya maya guys, mag-out na ako. Mamaya mag-out ito mga to. 9:30 na pala. Nung ba? Kaya ba kayo saan ko? Ay, tab. Ano yun? Nung ba? Ay, ito na. Ang daga-hos. Yung hinahabol ng pusa. Ah, yun ba yun? Kala ko yung daga. Hinahabol ng daga. Banji Mix Vlog. Tawa lang ng tawa. Ella Marmby. Nung bako, isa ko, italbong, tana sana, at abno. What? Yung abno, parang ano yun ha, balik, gano'n mo yun. Nak, mahulog ka! Yung tip talaga si Mark dyan eh. Mahulog ka na. Masaway na naman ikaw. Hindi. Huwag ka masaway, mahulog ka. Ano sinasabi mo nga ito? Hindi ko na maintindihan. Talmon talaga, sako na lang para madali. Pero Sam, papansin daw ako. Sa bagay, ninong madali pagsako si Lolo Gilbert. Tingkuling man yan. Tingkuling. Hi, Sham Kimix Vlog. Mega love shoutout po. Maraming salamat po sa pagpasyal. Evening, mega love shoutout sa lahat. Wait lang. Wala. Kaya ano na pala to? Hoy, ano naman ginagawa mo dyan? Nagbigaan mo yung mamaya yung puputira. Kalela Marby, sa'yo to. Sensya ka na ngayon ko lang na-play kasi tinapos ko pa yung kay Covering Worker. Shamki, mega love shoutout. Ninam Shamki, mega love shoutout po. Sabi ni Ella Marby Mix Vlog. Salit sa'yo to. Pinipli ko. Nubat lang kasi kaya chinarge ko. Ano nga ba? Kapatid Shamki, sabi ni Banji Mix Vlog. Summer B Mix Vlog. Tingkuling ka daw, sabi ni Ihada Ella Elgelbert. Likewise, Ihada Ella. Busy nood akong movie sa CP katatapos lang. Okay, Sam King Mix Vlog, thank you po. Banji Mix Vlog, wag muna tol. O ninong Sam, tungkuling si Lolo Gilbert kaya madaling talbong yan sa daga. Hello Gilbert, mega love shout out din sa'yo.
Kaya pa rin total Elam Marvy. Hindi yan away, ganyan talaga mga yan. Okay. Samki Mix Vlog, sis. Hi sis, Banji Mix Vlog. Elam Marvy Mix Vlog host. Thank you so much po. Kanina ka pa No problem. Maraming ding salamat. Sa'yo pa rin. Salamat po sa 9 thumbs up at saka sa nandyan na 3. Thumbs up sa'yo. Yung sa boss niya. Thumbs up na sa'yo yan. Siguro na. Thumbs up na sa'yo. Ito sa'yo, Ella Marby Mix Vlog. Tapos na si Sam Marby. Gilbert Mix Vlog, Sam P. Inaway ako ng hihada Ella mo. Sa'yo pa rin to, Ella. Ayan mo sila dyan. Champagne. Uy! Nanalo ka. Bagaan kasi si ano eh. Oh, Jay, kay mami yan. Sa timbangan yan dyan. Sabay tawa. Oh nga, kasi timbangan Nandito yan. sa mga bata dito sa mga kore. Ang dami namin dito. Anak ni parang Rudy. Andiyan sila pagpasensya ng maingay. Tugmang di atay. Bakit ka naman inaaway? Kunin ko nga ang sapo. Bakit ka naman daw inaaway? Kunin ko na nga ang sapo, sabi ni Shamki Mix Vlog. Tapos na si Tol Gilbert kanina eh. Tapos si Banji Mix Vlog, si Mami Australia. Dalawa na lang Tol, ano para kay Shamki naman po. Para naman lahat na nandyan na pumasok sa akin live, makatikim sa ano, ayuda ng mga Jowaray. Yan sa'yo pa rin Tol, Ella. Kita mo ba? No. Hindi. No. Di pwede. Kunin mo, Jay. Kunin mo sa DJ. Mahirap para sa oray. No. Bakit yan? Ang laban niya, biya. Ang laban. Jiban Mix Vlog. Tol, thumbs up dikit po. Ay, thank you Tol. Ay, alam ko to si ano to eh. Uy! Si Banji Mix Vlog. na dyan. Wala talaga yata ako dito, kakampi host. Ay, kakampi kita Tol. Nandito lang ako. Ay, gago. Minute ko muna guys kasi maingay. Baka maano ko kay Lolo. Nagbigayan kasi kayo kung kayong dalawa ng lollipop ng agawan na naman kayo eh. Nag-aagawan na naman kayo.
Ay, wait lang tol. Banji. Ito na. Yan na kitang ano, jacket. Pasensya na. Salamat po sa Team Tamsak at saka sa andyan na mga bago nating ano, kaibigan. Eh, Ella Marby pa rin. Sunod natin si Shamki. Tawa ng tawa si Banjit, yan si Jiban Mix Vlog. Tol, damit. Sis, Banji, bigyan mo na lang si Gelbet ng lollipop para hindi na yan mag-away at Ella. At si Ella. Shamki. Shamki, inagaw kasi ni Lola Ella yung lollipop na binigay ni host. Thank you, tol. Eh, ano naman tayo guys, kay Shamki Mix Vlog. Play natin naman yung mga ano. Bagong dikit tol. Shamki, dikit ka sa'yo tol. Kita mo ba? Dikit ka siya tol. Play natin yung ano mo. Short video. So ito, Shamki Mix Vlog. May Samuel B tapos na eh. Lahat ng pumasok dito, bigyan natin ayuda. Sunod natin dito si Tal Gilbert at si Banji Mix Vlog. Sakdan. Long ride. Long ride, river pala. Lola Ella mang aagaw ng lollipop. Haha, Lolo Gilbert, lollipop mo. Agawin ko. Haha. Yung iyo na yan. Nag-aaway na sila po. Mahal ko. Nag-aaway na yung dalawa. Nag-aaway ba kayo? O nag kay Shamki Mix Vlog pa rin po guys. Naka-charge kasi kaya papansin si Lolo Gilbert, papansin si Lolo Gilbert. Ano yan? Ano yan? Nagtatalo na silang dalawa, si Ella at si Gilbert. Sa bibili ng ginagamit ni Rattle Gilbert nung pang live para magandang ano natin, para ako naman ang kakanta ka, para marinig yung boses kong bako-bako. Papansin si Lolo Gilbert, papansin si Lolo Gilbert, Lola Ella, sabay dila si Tol Gilbert Mix Vlog. Subog manin na bata. Tanawi ay. Sarap ng ginakain ni Shamki Mukbang talaga. Shamki Mix Vlog pa rin guys. Shamki sa'yo ito. Wait lang. Sa'yo pa rin po. Sunod naman natin si Tal Gilbert at si Banji. Mix Vlog. Parang nagkukurap-kurap siya tapos bigla na lang na ano. Daming barya. Wala na akong upload. Ito yung short video mo. Na ano ko lang siya. Ni-play ko para dagdag WH mo.
Tinamad si ako eh. Mahal, nagagalit na si Banji Mix Vlog sa'yo. Tol Gilbert. Lola Gilbert, abno, papansin, talbong taka sa daga talaga. Lo, sabay ta. Nangyari sa inyo. Sunod na natin si Gilbert. Baba kayo ng bahay mo. May mag-aayuda dyan. Ito na tol, kay Shamki, binibigyan ko ng ayuda. Tapos sa'yo naman tol Gilbert, katapos nito. Sa short video lang ako na gano'n. Para mabilis, para makailang video tayo. Tol, wag mo na skip. Sa akin sila na muna para mabilis ang WH nila tol. Ako sige tol, Banji Mix Vlog, kay tol Gilbert muna. Kaka-Shampi to, kaka-Shampi para sa WH niya. Tol Gilbert naman tayo guys. Yan tol, sa'yo naman tol Gilbert. Yan. Kita mo tol Gilbert, sa'yo yan. Play natin. Para dagdag WH mo. Banji Mix Vlog, mahal pa ayuda. Sabi ni Banji Mix Vlog, tol Gilbert, may ayuda ka na tol. Oh. Tribal tattoo ni Ipi. Shamki Mix Vlog, tapos na po yun sa'yo. Mamaya na lang po pag napaikot ko na. Pito kayo nandyan. Sino pa yung nanonood? Noon dyan nagko-comment si Tol Gilbert, si Ella Marby. Tol Gilbert, si Ella Marby. Banji, si Sampi. Nga pala. Sino ang dalawa? Baka mga kaibigan natin dyan sa palengke yung nila. Meron din napapadaan lang ba? Sabi ni Banji, sis Ella pahingi banana. Ay, si J-Bang Mix Vlog pala, si pa rin pala to. Itol Banji. Thank you tala sa panunod mo. Dalawa mong ito si dalawa sa akin. Ako nga pala. Sorry, sa'yo pala yung isa. Kaya pala. Ako ata, demonetize yata ako. Hindi ata maayos yung pinapaayos ko, di maayos-ayos. Iwan ko dun sa nag-ayos. Gilbert Mix Vlog, bananang maugat ba? Banana. Shamki Mix Vlog, si Samuel B. Naka-open lang CP habang bantay ng tubig, baka mapuno. Okay, Shamki Mix Vlog, thank you very much. Sige sis, Banji, kuha ka ng bananang maugat. Sige sis. Sabay tao. Ay, Tol Gilbert to, ang daming urang. Urang. Sa amin, tawag sa amin to urang. Tol, sino nag-ayos sa'yo? Tol, sa kaibigan ko. Nakilala ko rin din sa sa YouTube. Kaso hindi basta-basta yun, may bayad yun tol. Malaki ang binayad ko doon, 2.6. Isang buwan na, hindi pa naayos. Ewan ko kung anong klaseng pag-ayos yun. Pero sino nag-ayos sa'yo? Host, kumusta ba na pala ang pin mo? Ay, wala pa rin to, Ella Marby Mix Vlog. Isang buwan na, hindi pa rin naayos. Pinaayos ko na, nagbayad na ako ng lahat-lahat hanggang ngayon, hindi pa naayos.
Maayos ko rin yung mabutan ng isang buwan. Pinaayos ko ng hindi para hindi maabutan ng isang buwan. Inabutan ng isang buwan, dapat di ko na lang pinaayos. Kung ganun pala mangyayari. May ano na ko tol eh, may tin ID. Sabi sa akin ni Idol Bidogs, pwede daw yung tin ID. Kasi kachat ko yun eh. Yung ano ni Japper, taga ano, kung kilala niyo yan. Si Bidogs, yung tagagawa ng mga, may mga problema sa pin. Wala eh. Iwan ko, ang bagal ng ano niya. Kaital Gilbert pa rin. Mukhang matagal-tagal pa yung maano. Kung hindi sana ako tol nila Marvin Mix Vlog nagkamali sa... Uy, ingay mo. Hindi sana ako problema sa ano. Ate Ella ko, Vicky naman yung pin ni Tol Mark. Wala tol. Ano talaga, yung ID ko lang nagkamali ako dun. Kung hindi sana ako nagkamali sa ID ko nun, okay na sana ngayon. Maano ko na sana yung sahod. Papasok sana sa akin. Kaso nagkamali ako. Baka ma-demonetize ako nito kaya nagla-live ako. Yung ano ko kasi WH ano lang 19 pa lang. Di ba 4,000 yun kailangan. Huh? Siyempre gamit yun eh. Yung na ano yun naging nakuha yun ng mga nanonood sa akin sa ano. Si ano yung nag-ayos nun, si Script from Vlog. Hanggang ngayon, di pa naayos. 2,600 bayad ko dun. Chinat ko nung nakarang araw. Sabi niya, matagal pa daw yun. Pag nag-email na si YT. Siya daw niya ano yun. Di ba yung Ella Marvin Mix Vlog yung ano, yung sa pin, pag umabot ng 45 days, demonetize ka na. Parang pangsamantala na demonetize. Ganun mangyayari sa akin, hindi demonetize. Kasi nung nag-email sa akin si YT noon, nang nakuha ko yung $10 noon. Ano ba yun, no? May 18 yata yun, nag-email sa akin si ano, YT. Well, ano nang ginagawa mo? Sabi ni Banji Mix Vlog. At, ayan, siguro, lasing na yan, nakatulog. Motor ni Tol Gilbert, ba ito? Angas ah. Ayan. Sinugbang tuyo. Sino ba buwan? Tuyo sa amin. Buwan. Bulad talaga. Kay Tol Gilbert pa rin po guys. Sunod naman natin si Sam Melby. Tapos na siya ng Ella eh. Lawless this.
Umayos ka dyan, baka kung umaga na naman maghintay. Ay, salamat po sa 5 nanonood. Pa-thumbs up po yung hindi pa naka-thumbs up, guys. Please. Ito Tal Banji sa'yo naman. Tal Banji Mix Vlog sa'yo. Sa'yo naman yung ano. I'm back host. Ay, sa LMRB Mix Vlog. Thank you po LMRB. Salamat sa pagpasyal ulit. Kay Tal Banji naman po yung play natin. Para mapaikot natin sa mga nagtatagal sa aking live. Para nakasupli tayo, masupli naman natin kahit pa paano. Ano yan sis, nakakain ka na? O Tol LMRB, nakakain ka na ba? Hindi mahal ah. May konti din ligpit ako ng mga kalat nila. Okay, kalat nila. Kalat niya Tol. Goods ba? All goods ba Tol? Nakainom ka ba na maayos? Kakain pa lang sis ko. Sige po, LMRB, next vlog, kumain ka muna. Ito, LMRB, kaya Banji Mix Vlog to. Tuloy ko lang. Sis, unahin ang pagkain. Sus, isa ko kita dyan eh. Unahin ang pagkain, isa ko ka daw ni Banji. Ganun na ng prutas sa ibang bansa, no? Halos walang kabulok-bulok. Paliwanag naman siguro sa inyo ang lahat. Kahit anong mangyari. One, mag-isang Tapos ilang I'm back na ba sinabi ni Lola Ella? Parang 3 beses na. Mula nung doon sa ano. Nauna kong vlog, video kanina. Yung live video tuloy. Mahal kalat lang nila. Kalat lang nila. O si Lolo Gilbert, wag mo nang i-play yan. Tatalbong ko na yan sana yan sa daga eh. Hindi, na-play ko na Tol eh. Ella. Baka magtampo sa akin si Tol Gilbert. Eh, ano naman niya to, sa mahal niya. Hindi na-play ko. Mga ano, 1:30 guys, mag-out na ako ah. Para magpagpahinga naman kami. Pag puyo dyan lolo talaga, italbong taka na abno. Di ba yung abno? Ano yan? Parang baliw na. Ah! Bisaya. Ano to eh? Taga Bicolano to si ano eh. LMRB. Pag puyo dyan kay lolo, lolo, talaga italbong taka. Huwag mo magkalat naman yung ano ni Papa, damit. Tawa lang si Tol Banji Mix Vlog. Jiban Mix Vlog. Ito, sirain mo. Lola Ella. Sabi Tol Gilbert Mix Vlog. Makiyad na ba si Marlo? Nasa labas. Ayun. Sino pang hindi ko na-play? Yung ngayong pangalawang live. Si Banji tapos na, di ba? Ito nga yung ka-Banji. Lasing na Marby. Ayun, lasing na nga. Lasing na. Nagtabling na. Oh. Kulela. Tabling-tabling na si Tol Gilbert. Ah. Ayan na. Lasing na. Sabi mo magligpit. Baka di ka pa kumakain ah.
Ah, Bago ka doon. Ayan, ang upuan. Bago ba ko yan? Tawag mo na kasi yan. Ingay na ng mga anak ko. Hindi. Ano yun? Mag-out na si Papa para ano, makagano. Silent viewers. Silent viewer. Kay Tol Banji pa rin to. Next vlog. Ano ba yun? Hindi kasi pwede mag-exclusive ang video. Boy, dito sa YT ba ano si Papa? Oh, hindi talaga naniniwala eh, no? Gagawin talaga ang gusto eh, no? Kukulit talaga yun, no? Yan mo na sila yung viewers, mahal ko. Guys, mag-ano na ako, mag-out na ako ah. Mag-out na si Waray. Thank you very much sa ano, sa lahat ng pumasok sa aking live. Tol Gilbert, Ella Marvin Mix Vlog, Banji Mix Vlog, Shamki Mix Vlog, Samuel B Mix Vlog, Kabaya Mia Australia, sa sino ko bang pumasok na. Tita dito para kasama si tita. May kasama si tita. Oh, sabi niya no, Banjo Mix Vlog oh. Hi baby daw. Hi, hello mo na si Tita Banjo oh. Hello mo muna. Hello mo rin si Tito ano, Gilbert Mix Vlog. Dali, hello mo sila. Dali, hello mo, dali. Hello po. Bye-bye. Nabiro talaga tong anak ko guys. Mahal, baby girl yan. Baby boy to tol. Lalaki to. Mukha lang babae. Mahal, baka bukas may sikat na naman dito. LMRB, Tol Banji, Tol Gilbert, kay Samuel B, tsaka Shamki, at kay Kabayami Australia. At sa lahat na pumasok, maraming salamat po. Mega lang shout out po. Good night everybody. I love you guys. See you na lang. Baka sunod na naman tayo mag-vlog, mag-upload kasi medyo busy si Waray. Busy. I love you, baby girl. Mahal ko. Tol, nabinyagan na ba yan? Oh, ito oh, tol. Nabinyagan na Tol Banji. Kung hindi, sana pasok kayo sana dito. Kayo na lang ni Tol Gilbert. Ay, baby boy. Ba sorry naman. Baby boy to tol. Ito girl. Mukhang mukhang ano to, babae eh. Babay mo dali. Babay muna sila dali. Babay mo. Babay mo muna. Ay na. Ay ba ano si Papa? Whitey kay bawal ang baby. Babay po. Babay po. Babay po. Sige na, sige na. Yeah. Mag-out na si Papa. Thank you tol ah. Maraming salamat sa inyo. Tol, bye-bye. Thank you very much. Kung hindi pa nabinyagan niya, sigurado kayo pasok kayo sana sa ano. Thank you very much. I love you. Maraming salamat sa inyo lahat. Bye-bye. Bawi na lang ako sa inyo. Thank you.